Hello mga kabuhay agri. Ngayon mag-unbox tayo ng item. Dumating na yung order natin galing sa Shopee. Ito ay isang chinso na ilagay natin sa ating grinder. So nag-order ako nito kasi mayroon akong puputulin na puno ng mangga, patay na puno ng mangga doon sa likod ng bahay. So ito yung naisipan ko na gamitin ko. So panoorin niyo mga kabuhay agri, kung magustuhan niyo yung item, pwede rin kayo mag-order. Mas mabuti kung mayroon na kayong grinder kasi ano lang ilagay mo lang doon sa grinder, ready na siya gamitin mga kabuhay agri. Ito mga kabuhay agri, gamit talaga ito sa mga pangputol ng mga kahit anong klaseng kahoy. Ngayon mga kabuhay agri, panoorin nyo, tingnan nyo yung item, baka po magugustuhan ninyo. Kabir, blade or chain cutter, handle mga accessories niya. Ito yung mga accessories. Tapos lagayan ng oil. Binili ko na ang kaniyang blade. Yan. Mabigat. Simbolan natin ito guys. Ito yung manual. Manual o Yuma Japan. Angular chainsaw converter. Installation with restriction. Remark cases of observation chain. For 40 minutes after adjusting the chain, let the chain tension open on.
Don't challenge. Nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 37.